Hey guys, what's up? Aaron here, and on this video, share ko sa inyo kung paano maghanap ng magandang klase na Axie. Yung mga ginagamit ng mga nasa top 10 or maybe top 100 na players. Titignan natin kung ano yung mga Axie sa team nila, and then from there, hanapin natin kung magkano yung price marketplace. Okay, so hindi man natin mahanap totally, malalaman nyo kung nasa magkano yung price ng nilalaro nilang Axie. Yung closest lang naman. So, at least 3 cards. Okay? So, andito tayo ngayon sa axie.zone na website. Fan-made to. And, pupunta lang tayo dito sa leaderboard. Okay? Okay, so ito yung season leaderboard. Ito yung rankings na makikita mo rin sa game. So, for example, andito tayo sa game. Itong icon na to. Yan. Alright? Lalabas dito yung current rankings. And yung lalabas dito, it's the same na makikita mo dito. So, Eldorado, Sora, number 3, ZZCS, di ba? So, parehas yan. Si Fruitman ay number 7. Okay? So, hindi basta-basta lang ginawa tong website na to. It's using the same info na kung ano man yun nandito sa game mismo. Alright? So, sobrang reliable nito dahil kinukuha niya lang din yung feed ng info from the game itself. So, tignan natin, ano ba yung ginagamit ng mga, itong top 1, for example. Tignan mo, sa 902 matches niya, win rate niya is 59%, which is sobrang taas. Kaya, nasa top 1 siya. Okay? So, puntahan natin siya. And, pag niload mo yung profile niya, lalabas dito yung kanyang teams. Alright? So, yung last na ginamit niya and yung most common na ginagamit niya para ma-achieve yung ganong klase ng ranking. So, tignan mo yung ipinapanalo niya ngayon. Ito yung last 5 battles niya. Puro win, no? Diba? Lose, win, win, win. Dito siya nanalo. So, check natin. Ano bang meron dito? For example, tignan mo yung Beast 455 yung attack. So, pag clinic mo yan, nadaling ka niya directly sa marketplace. So, ito yan. So, hindi naman siguro binibenta to. Malamang. Alright, so as you can see, hindi siya pure. Ayan, no? Diba? Hybrid siya, hybrid. Pero tignan natin kung makakahanap tayo ng ganitong klaseng hybrid. So, ito siya, Beast. Nabreed na niya. Alright, tignan mo, 125, 80, 120, 130. Taas. So, ang gagawin natin, mula yung marketplace, hanap tayo ng kaparehas nito. Okay, so, marketplace tayo. Dito tayo sa marketplace. Hanap tayo ng mga parts nitong Axie na to. So we have Goda. Alright, piercing sound. Meron din tayong hair. Yan. And sinister strike. Yan. And we also have Risky Beast. Risky Beast, ito. So, 4 siya na mahal, 0.2. So, meron pa tayo isang website na pwede makita. Ito yung Tools Card Explorer. Okay? So, dito, ang gagawin natin is maghanap tayo ng alternate card na pwede nating ipalit. Kasi makikita mo dito, ang mahal ng 0.2, diba? Kasi yung 4 na cards mismo nang nandito na gamit ng top 1. So dito, let's say, ano ba yung mga sa tingin mong meron? Itong Destroy 1 Energy, maganda yan eh. Ito Last Stand, Critical Strike. Palitan na lang natin itong Risky Beast. Tanggalin natin yan. Risky Beast. Okay, so makikita mo, ang laki ng price difference, 0.08 na yung pinakamura makukuha mo sa market. Pero papalitan natin siya ng, let's say, ito ay isang Axie na, or ito na lang, tingnan lang natin dito, di ba? 0.08, 0.09. Tingnan natin yung mga Axie na meron. Ito yung isa. Teka, close ko muna to. Ito, tingnan natin. Ito Beast din, 0.11 lang. So, itong 0.09
ano, $160 lang siya. Okay, so meron tayo ng tatlo. Oh, ang ganda rin itong card na to. Meron siyang bug card, pero Scarab Curse. 110.40. So, yung nasa 125. So, bumaba ka lang ng 15. Hanap nga tayo ng ibaba. Ito, Shelter. Defense naman. Ito, 80. Ano pa ba yung mga nandito? Tignan natin. Sorry. Okay. Ito, always strike first if this axie is in last stand. Alright. So, maganda rito, Nitro Jump. Ay, Nitro Lead. Diba? And comparing the price, kita mo naman, 0.1 lang versus dun sa pinakamababa kanina nung meron tayong Revenge Arrow. Diba? So, ganun lang tayo maghanap ng cards. Tingnan natin yung plant. So, this is just a common one. Yam. Gain 1 energy when comboed with a plant card. So, ito ang ganda. Oh. Hybrid talaga siya. Oh. Leaf bug na may yam. So, ano pa dito ng plant? Plant na may yam. Ano itong card niya? Leaf bug. Yam. Tapos leaf bug. So, 0.13. Yung pinakamura 0.13. Yan. Ay, yung leaf bug nito, ears. Kailangan natin yung leaf bug na this guys. Tama ba? This guys. Okay. This guys. No, amura lang. Leaf bug na may disguise. 0.08. Diba? Tignan mo yung nandito. Meron siyang pumpkin. And wedge. Sirius. Sirius. .12. So 0.12 lang yung kanyang plant. Alright. Mura. Hindi siya ganun kamahal. Gantong statistics din. It's the same. Yan. Teka, may double talk dito. Leaf bug yan. Ganito. Ayun, same lang. Diba? Same cards. Energy gas tank. Okay? So, yan po ang ating sharing for this video on how to search for the right cards that's perfect for arena. Dito yan sa Axie Zone yung mahahanap and sa marketplace. Okay? So, pwede na kayong bumuo ng team. Research muna kayo ng mga cards na kailangan nyo para kung mamimili kayo sa marketplace, alam nyo kung ano yung bibiliin nyo na parts ng bawat cards and ng bawat Axie na gusto nyo bilhin. Okay? So, yun lang. Thanks for watching. See you on the next one. Bye now.